Karamihan sa mga bagong sabak sa trabaho, lalong-lalo na yung mga kakagraduate lang galing ng kolehiyo, kapag inalok ng trabaho, pirma na agad sila ng kontrata nang hindi man nila lubusang binabasa o kinukumpletong basahin yung nilalaman ng kontrata na yon. Kasi ang alam nila, kapag pumirma sila doon, siguradong may trabaho. Pero let's level up your knowledge on your employment contract and introduce some basic labor laws. Ang kagandahan ng series na ito, hindi ka lang natututo sa payroll or sa sahod mo, kung hindi, nadadagdagan din ang iyong kaalaman sa mga labor laws na applicable sa'yo. So, umpisahan na natin ito. Ang objective ng video na ito, ng episode na ito, ay para sagutan yung ilan sa mga katanungan na may kinalaman sa ating employment contract. Kagaya ng employment status, the job title, yung working hours, rest day, alam nyo ba kung ano ito? At yung mga work schedule. So, ito yung objective natin, na mas maintindihan natin ito ng lubusan para kung sakali na hindi mo pa ito alam, at least by now, alam mo na. In the previous episode, pinag-usapan natin yung employment contract. No? So, nahagip ko ito. At ito yung ilan sa mga nilalaman ng employment contract. Yung makikita mo sa screen natin. Your employment status, the job or position title, yung working hours or working schedule, the terms of compensation, your company benefits kung meron man, at dapat meron para competitive yung company na yon, and the other terms and conditions of your employment. Pag-usapan natin kung ano ang meron sa status of employment. Okay, maririnig ninyo ito, especially kung ikaw ay familiar na sa mga terminologies na may kinalaman sa trabaho. Meron kasi tayong tinatawag na full-time. Meron din yung iba, part-time lang. Okay? And then, meron din tayo nitong casual, /contractual, /project-based, /seasonal. So, pag-usapan natin kung ano yung mga kinaibahan nito. Makikita ninyo dito sa full-time, naglagay ako ng open and close parenthesis. Probationary versus regular. Alam nyo kasi, at ito yung nangyayari sa mga companies, nangyayari sa totoong buhay, sa mga trabaho kapag ikaw ay bagong pasok, bagong salta, bagong dating sa isang kumpanya, ang status ng iyong trabaho ay nasa probationary period or probationary basis. Ang tawag nila sa iyo, Prob. Okay? Dito nagkakaroon ng distinction yung mga regular o yung mga permanent na sa trabaho versus dito sa mga bagong employees. Before kasi na ma-regularize ang isang empleyado, dumadaan muna siya sa testing period o yung probationary period. At sa batas natin dito sa Pilipinas, meron tayong 6 months of probationary period. Kung saan, during this period, tayo ay sinusubukan. Tinitest ang inyong work performance kung kumusta ba. Ikaw ba ay nag-excel or medyo mahina ang pag-pick up mo sa mga job responsibilities mo? O nagkakaroon tayo dito ng periodic evaluation. Kung maganda naman yung resulta ng performance mo, wala kang dapat na ipagpabahala kasi after 6 months, ikaw ay mariregularize. Otherwise, kung hindi ka performing well, kung hindi maganda yung performance mo, o merong discretion yung company na tanggalin ka even before the end of your probationary period. So, within that span of time, kailangan pagbutihin mo yung trabaho mo para maging regular ka sa company na yon. Okay? Probationary period is 6 months. After 6 months, ikaw na ay isang ganap na regular employee. At may mga, in terms of the benefits kasi na binibigay ng company, may mga benepisyo, kagaya ng mga allowances or kung ano-ano pa mang benefits ng company, mga company incentives na hindi entitled yung mga probationary employees.
kung saan yung mga permanent employees lang yung entitled for those specific company mandated na mga benefits. Okay? So that's the full time. Kaya natin siya sinabi na full time kasi ito yung trabaho mo on your day-to-day living. 5 days or 6 days in a week, yun yung trabaho mo until such time na magretiro ka or mag-resign ka na sa trabaho na yon. Now, meron ding mga part-timers, okay? O yung part-time. Pag part-time, ibig sabihin lang nito, hindi ito full-time. And minsan kasi may mga empleyado na gustong tumanggap ng trabaho on a part-time basis lang kasi maaring may mga iba silang sideline. Ayaw nila ng full-time na work para merong flexibility sa kanilang oras. When an employee accepts work on a part-time basis, yung sahod nila prorated, based on the agreed time or working schedule. So halimbawa nito, ilapit na natin sa aking experience ay yung aking pagtuturo sa eskwelahan, sa university. I am teaching on a part-time basis. Okay? But the question is, kung ikaw ba isang full-time, pwede ka rin bang magtrabaho bilang part-time? So full-time / part-time. Now the answer will be yes. A full-time employee can work at a part-time basis kung kinakailangan o maaaring kailangan niya ng extra money at naghahanap pa siya ng ibang sideline. Full-time ka na, yung 8 hours mo in a day, meron ka pang additional na sideline on a part-time basis. So, extra ka yun. Okay, so ito yung ating part-time. Ano naman, yung tinatawag natin na casual or contractual, project-based, and seasonal. Okay? Minsan kasi, may mga employers na yung kailangan lang nila na mga trabaho ay on a certain period or certain number of days or number of months based on project or seasonal, cyclical. Pag pinag-usapan natin yung technicalities nito, may mga differences lang dyan. Pero for the sake of introducing the topics, meron lang akong ginawang summary dito. And let me read it to you. These are work arrangements wherein an employer guarantees an employee work when it is needed, kung kinakailangan lang, or based on a project they are expected to complete or perform within a time frame. O kaya naman, when the work is based on seasons. So halimbawa, yung binigay ko dito na example, pag-harvest ng mga mango fruits, ng mga fruit pickers during the season of mango harvest. Etong term na contractual, baka naririnig na ninyo ito. Ito yung pinagbabawal natin, yung contractualization. Kasi minsan may mga ibang employers na dinadaya nila yung kanilang mga empleyado para hindi mabigyan ng mga benefits na kung saan yung mga regular employees lang yung entitled. So kung nakikinig ka ng balita in the past, mga balita na may kinalaman si DOLE or si DOLE, Department of Labor and Employment, andyan yung mga issues on contractualization. Kaya nga, di ba, pagdating sa probationary period, dapat after 6 months, magiging regular na yung employee, ma-entitled na. Hindi pwedeng cut. After 6 months, pahinga ka muna, tapos, let's say, sabihin na natin na after 2 weeks or after a month, balik ka doon sa same company na yon, pinagpatuloy mo for a given duration, bawal po yan. Okay? So, yun yung mga certain instances na nagkakaroon tayo ng mga iba-ibang klase ng trabaho or the status of your employment. Pag-usapan naman natin ang job title and job description. Okay? The position for the job and the corresponding title is management mandated, meaning to say it is management who decides the position title and defines the scope of work, the job description. Kasi yung trabaho na inaalok sa iyo, meron job title yan. May specific na pangalan dyan. At naka-identify ano yung mga roles sa trabaho na yon. At ang nagmamandate, nagbibigay ng pangalan, nagbibigay ng description nito, ay walang iba kung hindi yung management. And usually, yung mga position na ito ay naka-align sa organizational structure. Okay? With the company's organizational structure. Pag organizational structure yung pinag-uusapan natin, ito ay isang hierarchy. Basahin ko, These positions are aligned with the company's organizational structure.
A hierarchy set to define the flow of work, coordination, responsibility or accountability among officers and employees. Okay, so dito nagkakaroon ng ranking. Makikita mo yung flow ng functions ng mga positions, ano, from the manager to the supervisors to the staffs. So makikita ninyo, positions are organized from top to bottom. Okay? From top management to the middle management up to the rank and file employees. Okay? Yung pinaka-bottom of the ranks. Now, meron akong example dito para mas ma-visualize natin ito. Okay? So, this is an organizational chart. And usually, kung sino yung nasa taas, sino yung nasa taas, ito yung pinaka-pinuno. Maaring ito yung president or the chief executive officers. And then, followed by the next in line, kung sino yung mga positions na yon. The managers, the supervisors, and down the rank hanggang dun sa mga staff level. In the Philippine setting, yung normal working hours na dapat ay pinapasok ng isang empleyado ay hindi dapat lalagpas sa 8 oras. Yes, 8 hours. Pero yung 8 hours na yon exclusive of 1 hour na meal break. Okay? O yung meal period. O ito yung nakasaad sa batas natin. Pero may mga employers, may mga companies na nagpapatupad ng 5-day work week o kaya naman 6 days work week. So alin ka dyan? Kung ikaw ay nanonood at nagtatrabaho na today as of this video, 5 days ba or 6 days? Provided na itong mga empleyado na ito ay entitled sa tinatawag natin na rest day o syempre sa Tagalog, araw ng pahinga. Kasi ayon sa batas, ayon sa labor laws natin, kailangan merong isang araw. Okay? Ang sabi, not less than 24 hours after every 6 consecutive normal work days. So, syempre, hindi naman pwede na tuloy-tuloy ang trabaho mo. Kailangan magpahinga ka rin. So, meron tayong tinatawag na rest day. So, kung ang trabaho mo ay Lunes hanggang Sabado, assuming na 6-day work week ka, o ang rest day mo, Linggo. At kadalasan sa mga corporate, sa mga companies, sa mga private companies, ang rest day naman nila, kung hindi man Sabado-Linggo, ay Linggo. Pero ibang kaso ito pag ang pinag-uusapan natin, mga factories, mga manufacturing plants, kasi magkakaiba yan ng rest day. Depende sa shift mo. Maaring Lunes, Martes, Miyerkules, depende. Nagro-rotate ang mga production operators, yung mga laborers, yung mga production workers. How about the work shift or your shift schedule? Ang sinasabi lang dito, yung work shift or your shift schedule is yung schedule na naka-assign sa'yo. Kung ang sinabi sa kontrata mo, pumasok ka mula alas 9 hanggang alas 6, yun yung shift schedule mo. Pero yung working hours mo, maaring nag-umpisa ka ng alas 9, umuwi ka ng alas 8. So meron kang overtime, which we will be discussing sometime in the future episodes. At dito makikilala nyo, meron palang regular shift, merong mid-shift, merong night shift. Regular or the morning shift. Pag morning shift ito, pang umaga ka. Pag mid-shift naman, usually nag-umpisa ito ng hapon, tapos matatapos ng gabi. Pag night shift naman, ito yung nag-uumpisa ng gabi hanggang sa madaling araw or kinaumagahan na. Depende kasi yan sa trabaho mo, depende sa company na pinapasukan mo. May mga companies na multinational o halimbawa mga shared services na meron silang mid-shift, may night shift, aside doon sa regular shift. So ikaw, saan ka ba dito? Ano ba yung shifting schedule mo? Ano ba ang shift schedule mo? O sir, work at home ako. O kahit work at home ka, meron pa rin yung shift schedule na sinusundan. Pang umaga ka ba? Pang mid-shift ka ba? Or pang madaling araw? So that is our work shift or the shift schedule. Now, I have here an example of an excerpt from an employment contract. Pero ito ay scripted. Ginawan ko lang ito for the purpose of illustrating yung laman ng ating employment contract.
And as we read through this, I want you to help me identify ano yung mga pinag-usapan natin. Asan yung mga parte na yon. O kunwari, itong employment contract ay sa akin. O, Dear Mr. Serrano, and please follow me while I read this. We are pleased to confirm our offer of employment to you for the position of Analyst, FNA, Job Level 2 of ABC Company on the following terms and conditions. Your gross monthly basic salary per month, mukhang redundant, ano? Gross monthly, may per month pa, will be 35,000 pesos in words and in figures. Company benefits available to you are provided as per separate attachment to this. You are required to render a minimum of 8 hours a day, 5 days a week, subject to overtime depending on the exigencies of the business. Your work schedule is from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. You shall be working with us on a probationary basis beginning August 4, 2020 until February 3, 2021. During this period, your work performance shall be evaluated. The company has the discretion to terminate your employment at any time within the probationary period should you exhibit poor performance based on evaluation to be conducted by your immediate supervisor. You shall be considered a regular employee should you successfully pass the evaluations after this probationary period. Okay, yung pinakaunang parte, eto yung ating job title, yung analyst na FNA Job Level 2 ng ABC Company, yung employer natin. Dito sa baba, makikita mo yung terms of compensation, magkano yung sahod mo? 35,000 pesos. In this case, this is a salary kasi naka-fix siya per month. Hindi naka-base doon sa araw na pinasok mo. Kung may mga company benefits man, minsan yung ibang mga companies nilalatag na dyan sa employment contract, pero yung iba, hinihiwalay na papel, sineseparate na attachment, mga annexure or mga annexes. Dito sa baba, ito yung schedule, ito yung working hours. Minimum of 8 hours a day and 5 days a week. So 5-day work week siya. Subject to overtime, depending on the exigencies of the business. Minsan kasi, marirequire ka na magtrabaho overtime, depende sa needs ng company. At depende din sa department kung saan ka nakapabilang. Kung ikaw ay nasa accounting department, madalas pag month end, maraming mga trabaho yan at nagre-require ng overtime. Okay? Yung work shift mo, yung shift schedule mo, from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Ito, masasabi natin na mid-shift. Nasa kalagitnaan ng regular na morning shift at saka ng night shift. Okay? Yung nasa baba, yung from August 4 hanggang February 3, ito yung tinatawag natin na probationary period. Pag binilang mo yan ay 6 months. Okay? Anytime kapag hindi maganda yung performance, pwedeng tanggalin. So these are some of the pertinent information that you will find in the employment contract. Balikan nyo nga ang mga employment contracts ninyo, basahin nyo nga ito. Magkakaiba yan, depende sa format ng company. Wala tayong sinusunod na isang uniform na employment contract template. Magkakaiba yung laman yan per company. Now, alam nyo ba na kung ikaw ay nagtatrabaho ng 6 na araw sa isang linggo, sa isang buwan, ang trabaho mo ay 26 days. Because we are following a 30 days in a month. And kapag 6 days ka nagtatrabaho sa isang linggo, required ka kasi na may rest day na isa. So kung 30 days yan, bawasan natin ng 4, corresponding your 4 rest days every week. 30 minus 4, we have 26 days. Pero kung 5 days a week naman ang trabaho mo sa iyong kumpanya, 30 minus 8 days naman. Kaya 22 days ang trabaho mo sa isang buwan kung 5 days work week. Maswerte ka kasi kung ikaw ay salary based, naka-fix yung income mo per month,
pag nandoon ka sa 5 days a week na trabaho. Kasi 2 araw yung rest days mo. Okay? And even if you are even if you are receiving a monthly salary, monthly compensation, pwede mong makompute yung salary mo in terms of the daily rate or your hourly rate. Oh, for purposes of comparison, for checking kung naghahanap ka pala ng ibang trabaho, gusto mo nang lumipat ng kumpanya or magpa-part-time, gusto mong malaman magkano yung per hora ko or yung aking per day, compute natin. In our example dito, we have sino? We have yung 35,000. Pag divide natin yung 35,000 sa 22, kasi 22 days a month tayo, no? The answer will be 1,590.91. Double check ninyo kung meron kayong calculator dyan. That will be your daily rate. So sa isang araw, ang sinasahod mo pala ay 1,590.91. Malaki ba? It depends. Pero if we are comparing it doon sa minimum wage, we are way beyond it. So maswerte tayo kapag ganyan yung sahod mo. Gusto mong malaman magkano yung per hour mo. Diba, ang working hours natin sa isang araw ay 8 oras. I-divide natin itong 1,590.91 sa 8 hours, ang makukuha nating sagot ay 198.86 o kulang-kulang 200. So sa isang araw 1.5 mahigit, sa isang oras kulang-kulang 200 ang per hour na rate mo. So yun yung pwede mong gawing basis kapag naghahanap ka ng ibang trabaho or kapag nagpa-part-time ka para malaman mo kung magkano yung iaalok mo na rate doon sa pinag-a-applyan mo. Okay? So I hope you learned something from me for this episode at medyo nalinawan ka sa ilan sa mga impormasyon na makikita mo sa iyong employment contract. So maraming salamat and I'll see you around on my next episode. Bye-bye!